Nagpintas sa tawahit na ayaw. Nagtirigon. May talaga tiwait. Kaslaan, stock lang. O, stock lang? Kasi stock ka. Parang stock lang. Ah, okay. Tapos, free. Free temper. Ay, wow. Dapat free na. Free. Wow. Among ka sa naman ni Cabin? Umayat ti clear. Tapos na makita ang pintas na dito. And then, adapter. Adapter. Ah, wow. Napitas to adapter. Bigigat. Okay. Dapat nataan na. Cellphone. Oh my gosh. Yeah. Ooh. First time. Kasla mayat latan ni dati cover no kita. Tapos nalagtam kita. MG, Tawag ko awon. nagpintas na yun. Meron. Ay, wow. Oh my God. Nagkaligan. Grabe, sabsabalit. Ano na katitikan niyo? Girl, sa balit fighting tawait. Bagtaway talaga natin. Yan nga black or green. Makaumangan. Tapos, Ah, dati din yung Midnight packaging. Midnight doon to kanya. ano ito yun? Para Ate. ano? Para ano? Kung Ito yun eh. yung pang lokal. Oh, Oo, yung ka na dito. Hisim mo dyan. Ada feel. Ah, kasi iti baro nga ana. para ano na ito? Sticker ti iPhone. Awan na dyan. Tiklet mo pang ano. Kabe mo laptop na to. Nakas ng Apple dito. Ikabel mo G na nubo ah. Ikabel mo G ano. Likod na. Likod. Oh, ano? Awan na. Ate, new packaging. Kitawan adapter na talaga kin ano. Nag-flat. Awan pa iti earpods na. Adapter, eto ni pasurat na. Haan, ginatang ko dito. Ay, dito lang. Akala ko, ano, pwede ko. Awan, talikod na? Awan. Awan ba? Awan. Doon sa... Ay, awan. Awan. Kasi plastic Wow. eto likod na. Haan, kasang glass tilikod na. I mean, Glass yun naman talaga. Iso dapat ka pang may tintin na. Ano, deta, ana, tempered na. Panglikod, when no, with the, ano. Diyan mo. Ah, black gayam, deti, ana. When nagrigat, makita, ano, kaste, camera. Nag-selfie, picture kayo ka makasrigat. Ay, hindi camera na. Ikaw nga ta, deta, ananan. Case na. Ito pala nga. Yes, glass. Sinit makama. Kuha mo. Kita mo lahat tanan. Nakasana. Back lang ba dito? Ay, ti front. Ay, wa. Front when no back? Front. Oh. Kaso, awang mat ka na. Ay, di yan. Pagdalos ken ano. Ala, yan ang tatan? Wait. Amo? Sinit makamungad, tita kanya tayo. Makikita mo, Jay. Ano, tutorial na, di ba, Jay? Kasi mo, no? Paano pa magpapa-change? Magkita mo. Uy, tape lang nabasa. Ay, Tapos yun na. Tapos dito na magan. mali lang. Diyan ka mo. Ala, nagkuliliting mata. Ala, dry mat. Nabasa ko, naggaminitay ko. Pwede, binasa. Kung na yun, ito lang nabasa. Kitisot yung bagak o, di nabasa. Eto ka, Jay. Naikawanak. Nagkuliliting. Parang ano, nabasa. Wow. MG. Okay. Okay, tutorial po kung paano lagay ng tempered glass. Kasi naka-tempered, magkilikod na. Ay,
Sabihin mo, thank you, Tita Julie. Salamat sa akin ka naman. Salamat, Tin. Salamat, Tita Julie. Wala yung inotam sa deta, no ko? Ano ka, di mo naman. May cut ba? Basahin na ta dito. Ano. Ay, Instruction na. Ano mo latik ikan? man meron. Pero dadati print na. Ay, ito block na. Ada block ting igid na. Ano may tempered glass? Parang ano lang. Okay. MJ. Tanang may kintitima ka. Ala, bubbles. Bubbles. Hindi na maga. Tinin mo ba? Pinunasa ba't na maga tatay? Wait. Ay! Mandi na kaya. Ianam. Kadya mo. Wala niya pantay. Wait lang. Inatag gamin na. One. Kadya mo idoron mo gamin niya kasi. Yan naman ito ni. Ito ni. Bambus mo. Ito mo. Sige ka ta. Madin. Dapat idiretso nga dagos. Maya. Kasapit tayo. Ang bubbles ni. Fail po. Fail po mga kapatid. Ano ito yan? It's a fail. Mungkin ko tika. Ay, kusa. Kiss Jai. Ang bubbles dito yun eh. Wala pa gusto eh. Ano mga tape lang for the meantime. Tap na maperde tayo. Ay, baka isat pa ka pa dyan din ang bubbles. Ano ito yun? Jamon. Jamon. I-on man i-on man. Ito yung rin bubbles na eh. Katanatan. Nagbalik. Parang isa pa yung pakapar dyan. Naan, may baamon. Ang dami-tag igigid na niyo. Or basain ulit. Bueno, dalo sa meti, meti. Alam mo, di ka, may ka dit, may ika, tapos may kabin. Ay, mandi. Mausil pa kapar dyan eh, taga-adaanin na taon na. Katip. Ano talaga? Katamnatan. Tundik in, talatag paanan. Ewan. Napagkat ka dito eh. Ewan. Talatag paanan to naman. Oo nga, kwarta ako naman. Ano, kabil naman eh. Kasi tumit lang. Oo, balihan na ka eh. Ano na nga rin? Maperde ito yung screen.
Last talaga yung last. Last. Yan na, magdanin. Baka bubbles man yun. Ayan na. Nag-bubbles man yun. Nawanin. Awan talaga dito, ini. Awan. Awan nga ro din. Isa lata pa lang. Awan. Kataman na. Kastilat ako mati ano. Iti white at ako. Kastilat ako. Ngayon, dalo sa meta, ano? Tapos i-on mo. I-on mo. Panasan. Si i-on mo. Talata case na. Kagano. Case. Thank you, DJ Gadgets. Panasa kita. Parang nga amat na what? Makasuro na ito. Apa? Nagpakada. Na? Nene. Saan ka nagpakadang na? Ada bubrak. Uy, tatawagan na ka ni. Nan. Ay, meeting. Nakaon na kita. Tanaan. Ang income, di SIM card. Ayun Gawan gayon. kita kan? Ay, hindi ka. Bilmo pa eh. Simple lang. Hi. Hindi siya plus. Taktakkel nga talaga. Oh, taktakkel ni Kai. Wait. Isakit ko. Hanggat iPhone 11 lang dito. Yung nga Pro or Plus. So, kasi ti normal nga size ti ana. Di Pro. Ti iPhone 11. Ayan, kan 12. You can see. Ito yung SIM ejector na. Ano siya? Nag. Ito ko. It's time to open. Open sesame. Alam mo, may the first time ko nagka-iPhone, regalo ni ate. Iti amok, iti obrayo. Ikasyayo. Andi, Jai. Isa na pardik. Jai. Iti gayam, diyan ka rin amo. Ikasyayo gayam. Iti mo may ikasyayo ko. Ay, Elik. from Marazona. Oy. Sabi naman kayo. Ano kayo? Isapol mo lang. Ano kayo niya? Kawan tilip. Tilip to the rescue. Ang harsh naman. Hey! Yay! Tapos, nagbagtit-bit. Baliktad. Ano siya? Tama. Gusto ba? Oh! Tapos magtulit ulit. Long press mo na. Kuno ko na yung long press mo. Sasadyaan na ba? Nagsayang natin ni Apay. Hindi kami niya, di sticker mo ta. Really? Sulit tayo. Tapos ila ko tayo. Wow. Hello. Hello ha. Apa jeda dumakat halo. Ay, eto na. Wala. Saya. Hello. Tapos, English. Ang iCloud mo. Grabe na baro. Mm-mm. Ito eh. Mm-mm. Ito eh. Ano? My friend. Continue.
94. Amudan, password tayo. Oo mo to na. Apa ya dito. Nag-join ba? Kinumpleto ko talaga dyan ng 19 kasi. Per, 94 lang. ay, NXM 061494. Incorrect password. ano kaya? Mabasit amin ba't pimayam? Wow. Natin. May take a few minutes to activate your iPhone. I-video ko pwede pinag-set up.